Guys, welcome again to another video, and isa na naman po itong what? Hi guys, it's me again, Fepsi, and welcome back to my YouTube channel. As you can see, meron naman po tayong bagong video at isa naman po itong sitting vlog at i-feature naman natin kasi maraming nagtatanong sa akin na maraming nagsasabi na ang girly-girly mo, ano bang laman ng bag mo? Di ba na-feature ko na kung ano yung laman ng bag ko? Ang girly mo, ano ba yung mga gamit mo? So, i-feature natin ngayon kung anong laman ng aking Kikay Kit or ang aking pouch na palaging dala sa school. Pero, actually guys, hindi ko naman po yun palaging ginagamit, but i-feature ko naman po. So, ang gagawin natin ngayon is what's in my Kikay Kit. So, if you want to know more about my Kikay Kit, please do keep on watching. So guys, kung napapansin nyo po pala na ang nice ng background ko, nasa new place, new venue po tayo. Kasi po, nandito po ako sa store na tatrabahuhan ko every Saturday and Sunday, and ito po yung wallpaper niya. So kung nakita niyo po yung parang profile pic ko sa YouTube channel ko, ito po yung background niya. So, yun, trivia lang po yun. So, balik po tayo sa ating main goal sa video to. What's in my Kikay Kit? Ito po yung Kikay Kit ko, yan. Kung napanood nyo po yung what's in my bag, kitang-kita nyo na po yun na meron akong nito. And hindi naman po consistent ang laman nito. Minsan nababawasan, minsan nadadagdagan. But usually ito po talaga yung laman nito. And this Kikay Kit is just 11 pesos from Divisoria. Kasi po may Divisoria po dito yung aming lugar, yung Cabanquilan City. But not to the point na Divisoria talaga na tulad ng nasa Maynila. But, okay na yun. It's just 11 pesos. And, tingnan nyo guys. Meron din ako nitong maliliit na ginagawa kong pencil case. So, buksan na natin kung ano yung meron dito. First, oh my gosh! Ang aking wet wipes, pero sa tingin ko wala na po siyang laman. Wala na nga yan. Wala na nga yan. Yung kulay po niya is blue. Kahit nga packaging, sobrang meticulous ako talaga sa kulay. At obvious na favorite color ko po yung blue. Next is cotton. Ito yung sinasabi ko na minsan nababawasan, minsan nadadagdagan. Kasi minsan ko lang ito nadadala. At ewan ko ba kung bakit nandito to ngayon. Siguro nang dahil nag-skincare ako kanina sa aking toner. Kaya nandito to. So, ito, cotton. Aray! And then, next is my ponytail, which is kulay blue din. Pantali sa buhok. But minsan, hindi po ito nandito sa Kikay pouch kasi minsan nandito lang po siya. Oh, yan. Nandito lang po siya. Dito ko lang po nilalagay kasi minsan pag nagbabiyahe ako, yung buhok mo, kailangan mo itali. Kasi, di ba ayaw mo yung kumain ng pansit kapag nagbabiyahe? So, kung ayaw mo nun, mag-respect ka rin sa mga tauhan or sa mga kasama mo na nagbabiyahe. Next is my sanitizer, which is the Human Nature All Natural Sanitizer. Alam niyo ba, natatawa ako dito sa sanitizer na to kasi yung mga classmates ko, kapag spray ako nito, sinasabi nila, baho tanglad, baho tanglad, baho tanglad. Yung ibig sabihin po nun, ang baho parang ano po, lemongrass, yun. Yung tanglad po is hiligay nun word ng lemongrass. So, guys, explain ko lang, hindi po ito lemongrass kasi mga citrus bursts po ito. Yung mga citrus, yung mga oranges, dandan, tinagalog ko lang. Yung mga lemons, mga ganyan-ganyan. So, sa iba, ang baho daw. But for me, it's so fruity. Wow, nag-i-invento ng word. Pero ang fruity po ng smell niya, kaya bet na bet ko tong sanitizer na to. Next is my perfume, cologne, whatsoever. Ewan ko ba kung anong tawag dito, but ito, kulay blue din po siya. At yan, paubos na po. And hindi ko na po sasabihin ko anong brand kasi wala naman po itong brand. At
Hindi naman po ito mamahalin. Nakita ko lang po ito sa tabi-tabi. But, unfortunately, but, nagbibigay naman po ito ng amoy at sobrang type ko po ng amoy niya kasi hindi siya masyadong, alam mo yun, yung masakit sa ilong, hindi rin siya yung parang nag-fade lang, yung stay lang, swak lang siya sa personality ko. Personality! So, next is I have a small mirror here at actually hindi talaga sa akin to. It's from my sister. Yeah, Felicity yata or Maria, I don't know. And minsan hindi rin po ito nandito sa Kikay Kit ko kasi nga yung sa likod ng phone ko, yung phone case ko is mirrored case na po yun. So yun yung ginagamit ko kapag nag-check po ako ng face ko minsan. So kung gusto niyo po guys makita kung nasaan po kayo, ayan po. Ayan, as a wait. Ayan, yan kayo. Phone ko lang po yung gamit ko. Ayan, no? Ayan. Kita niyo ba? Yan. So, yun. Next is my eyebrow pencil. I don't know kung anong brand po to kasi noon ko pa to binili nung before class. Coffee and wet. Kasi nga may concealer po siya para sa for example, nagpe-pencil po kayo dito, then you will use the spoolie to spread. And then kailangan nyo rin po minsan ng concealer para malinisan yung lines ng eyebrows nyo. So, ito po yun. This is for eyebrow and this for concealer. Minsan hindi ko rin po ito dala kasi nga minsan, hindi naman po ako all the time nagkikilay kasi hindi naman po expert ako sa kilay. And kung may event lang po sa school at kung feel ko yung magpaganda, feel ko yung sobrang magpa-girly sa araw na yun, kaya yun, dala ko yun. Next is my long-lasting waterproof eyebrow and mascara, and brand po siya ng Ashley Shine. Actually, yung Ashley Shine, hindi po siya original product. Isa po siyang fake product, but sa inyo na po yun kung gusto nyo pong i-risk yung parte ng katawan nyo na ginagamitan nito. Kasi ito naman yung mascara. Ginagamit ko na siya sa mascara kasi hindi ko masyadong type yung eyebrow niya. Kasi parang ang tigas ng eyebrow ko. Parang mas lalo yung pinapahit kapag ginagamit ko to. So, yung mascara lang talaga. And this mascara is so very useful to me, especially kung sobrang antok ng mata ko, sobrang pagod ng mata ko. Nilalagyan ko lang ng mascara yung aking mga lashes para magmukha kang gising, para mas mukha kang maganda. So, kung gusto niyo po ng demo, ito po yun. Yan po yung gamit ko ngayon. No? Ayan. Kita niyo ba? Yan. Gamit ko po yan ngayon. Feel ko lang po magmascara. So, ito po yun. Next is oh my gosh, natatawa ko dito. Next is my castor oil na hindi na siya mukhang castor oil. And actually, nabili ko lang po ito sa mga online seller and it's just 49 pesos I think. But on Shopee, it's 25 to 35 pesos. I don't know. And yellow po to yung kulay niya. Parang oil po talaga yung viscosity niya. Ginagamit po to sa lashes and sa eyebrow para alam mo yun, yung parang medyo kumapal yung lashes mo. And it's so very effective. Guys, sabihin ko sa inyo, it's so very effective kasi yung lashes ko noon, hindi talaga siya sobrang mahaba. Hindi talaga mahaba, hindi pansinin. But with the help of this, guys, ang ganda. Lalo na pag nagmamaskara ka, nakikita mo talaga na may improvement yung eyelashes mo. And yung real actual pic nito ay insert ko na lang dito or baka dito. Kung anong talaga yung itsura nito. So, yun po. Next is my lip tint. Perfect Skin All Naturals Perfect Tint Lip and Cheek Stain. And it's Red Hot Chick na shades, but hindi po ito yung gamit ko ngayon kasi lip balm na may matte lip balm po to ng beauty yung gamit ko ngayon, but is usually my everyday look sa lips ko. Ayan po, kung gusto niyo po, yun. Pero medyo mapula po siya kasi may na ako eh. Yan. And I like about this lip tint is sobrang ganda niya, as in sobrang tamis at hindi siya mabaho. And guys,
pwede nyo rin siyang ilagay sa cheeks nyo. And it's so very blendable. Blendable! Beauty guru! Next is my Simply Pretty Avon Color Magic Lipstick na bigay sa akin ng tita ko. Minsan hindi ko to dala, but it's so very, anong tawag doon? Sobrang importante din ito kasi kapag hindi po ako nakapag-lip tint or hindi po ako nakapag-lipstick and I look so haggard, parang back up ko po to. Kasi nga, magic lipstick, yan po yung kulay niya, pero pag in-apply siya, para siyang radish na may pagka-pinkish, na para, back up talaga, as in, back up talaga to sa akin. Kasi kapag haggard ako, ganyan ko lang, yan, may kulay na yung mukha ko, and ito, sobrang gusto ko to. Next is my, meron din pa ako isa dito. Wala siyang brand. Eyebrow pencil din po siya, brown and black. Yun po. Next is my clay blush na minsan ko rin ginagamit kasi hindi ako masyadong ma-clay blush kasi ang sensitive po ng skin ko. As you can see, yan po, kahit nag-skincare ako, kala nyo yan, mga pimples yan, pero hindi po yan pimples. Kasi yung skin ko is parang putis ng mga foreigner. Basta, hindi ko ma-explain. Yung parang, kala mo pimples, kala mo skin imperfection, but kung ifa-focus mo yon na para lang siya may bilog-bilog, pero kung, anong tawag? Kung i-feel mo talaga gamit yung kamay mo, hindi siya mabukol-bukol. Ano mabukol-bukol? Ang bobo ko sa Tagalog. Basta yun guys, hindi ko ma-explain. So, minsan lang ako gumagamit ito kapag feel ko at saka feel ko na safe yung skin ko mag-apply nito. Mga ganyan. Next is my first ever lip and cheek tint. Kasi hindi po ako ma-lip and cheek tint noon. Ma-lipstick talaga ako. Si mama yung palaging nagbibili ng lipstick ko. Ewan ko nga, anong sinasabi ko noon sa mga lip tints is, ano ba yan? Dito lang nagkukulay. But ito, nang gamit ko ito is, it's from Magic Lash ng Unicorn Dream. At mukhang lipstick po siya. Yan o, mukhang lipstick. Pero yung pangalan niya is lip and cheek tint. Kaya dito po ako first na in love sa lip and cheek tint. Next is may mga brushes. Yan. Spoolie. Yan, spoolie. Alam niyo na yung spoolie, pang spread ng kulay sa inyong eyebrow. And then, next is my angle brush. Actually, set po ito, pero ito lang yung palagi kong dala. But not totally na palagi talaga. Next is my nail cutter. Kung sa what's in my bag, naligaw po to yun sa pouch na nilalagyan ko ng rosary ko. Ngayon, nasa Kikay Kit na po siya. And Doraemon po. Yan. Alam niyo na po yung paborito ko yung Doraemon. Ito nga, Doraemon. And last but not the least is my hair clip. Yan. Pero hindi naman po siya palaging nandito. Ewan ko bakit nandito. Diba? Hair clip po to yan. Gold na may pearls po. So, wala na. Pero I think may kulang. Kasi diba nga, may mga brush ako nito. Asan yung eyebrow pomade ko? Basta guys, may eyebrow pomade. Basta may brush po ako, may eyebrow pomade po ako. But minsan, nagpe-pencil na lang po ako. So, yun. Wala na. So guys, ayan na po yung laman ng aking Kikay pouch. Kikay Kit, yan na po yung laman. And kung may gusto po kayong i-feature o gustong malaman sa buhay ko, huwag mahiyang mag-comment or mag-message me kung ano pa ibang suggestion na gusto nyong gawin sa channel ko. So, that's all for today's video, guys. I hope you like it. And if you like it, please do leave a thumbs up. And don't forget to share it to your social media accounts. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel kung bago ka pala. And please don't forget to ring the bell beside on it so that you will be able to notify if I have posted a new video. So, that's all for today's guys. Spread love, not hate.